Hello and welcome back to my channel. This is Bread, Cakes, and Delis. Stick to the video guys because we're doing our part 2 of our tortilla recipe. Here in this video, I'm doing the filling and the sliced cabbage. After slicing the cabbage, put some water and then put 1 teaspoon of salt and leave it for 15 minutes. So dito yung ginawa kong tortilla kagabi. And then I have here the 70-30 of our meat. What do you mean by 70-30? This is 700 grams of beef and 300 grams of pork to make the filling more saucy and juicy. So I have here the all spices, the paprika, the black pepper, powdered onion, powdered garlic, salt, and everything. I will put the ingredients in the description box below for you to see. And I'm using here the rice oil and a half teaspoon of butter. So put that together and I have here my ingredients: bell pepper, green and red, fresh garlic, and onion. So I want the filling garlicky taste, so I put some fresh garlic, but that is optional. So let's saute all the ingredients. Yung iniwanan natin na 15 minutes. So we will rinse it already and then I will leave it for 30 minutes. You can leave it for 15 minutes, but I will do the 30 minutes. So here I add up nampra or fish sauce kasi hindi matabang yung filling natin. So naglagay ako ng konti, about half a tablespoon of the fish sauce. I use mild fish sauce. Lipat natin ito buwak, bigat. And then ilalagay natin ito dito. So ayan. So nakikita nyo guys, ayan. Buhay na buhay siya, ang ganda ng texture niya. Yan.
ang ginawa ko dito ni-slice ko siya, nilagyan ko siya ng 1 teaspoon na asin, tapos binabad ko siya sa tubig for 15 minutes. So, ayan. Ngayon, after 15 minutes, hinugasan ko siya sa running water. Hindi ko na tinapon yung tubig na pinagbabaran ko dun sa una. So, permanent na yon. Kasi running water naman yun, mawawala siya, matatapon din yun. So, tignan nyo, ang ganda ng kinalawasan. It's beautiful. Ayan. Pati yung, guys, walang masasayang dito Pati yung, yung nasa gitna niya, kinakain namin dito yun sa Japan. Masarap siya. Kasi na-slice siya ng, maninipis. Kaya hindi siya mapait. Minsan kasi mapait ito. So, ayan. At saka hinugasan natin siya sa running water, kaya yung pait niya ay nawala na. So, sumama na dun sa tubig. So, ayan. Tignan nyo. Ang ganda, di ba? Yan. Kung may mga kamag-anak kayo dito sa Japan, magpabili kayo nung cabbage slicer. Maganda 'yon. Or may nabibili rin sa Pilipinas yung mga online shopping or sa mga baking store or something cooking store, yan, mga yan. Maganda siya. Kailangan you have that special equipment in your kitchen. Kasi pwede siya sa sliced onions, pwede rin siya sa garlic. Yan, mga yan. Ganyan. So, yan. So, paiin-ina natin to. After mapain-ina ito, pupunasan natin ng paper towel at isiset na natin. Ito na po yung tikiman time. So, ayan. Maglalagay tayo ng cabbage, of course, and then maglalagay tayo ng filling. So, ayan. So, first, maglalagay ako ng cabbage. Uy! Cabbage, ayan. So, depende sa inyong. So, maglalagay tayo ng yum to, guys. Yum. Ito matine. This is mayo mustard sauce. So, pwede nyo siyang lagyan ng cheddar. Wait a minute. Yan. Mate. Yes. Okay. Hindi na makapaghintay yung mga anak ko. So, Ryo kawa, cabbage iru. Irimasen? No. So, wait a minute. Let's do this one. Wait a minute. Kamu dyan? Mommy. That is a must. Mommy. Yes. Yoga. Yes. And then? Kamu. Yes. Okay. It's kamu. And then, wrap this one like this. Okay. Ayan. Just like this one. This one. And voila, ayan na. Parang nag-ano ka na sa KFC. So, kuku ka na tabite. Kamoy mo tabiru? Kamoy mo tabiru ni. Dochi? Yummy? Yeah. Wow. Mama no ka desu. Ayan yung aking anak. Mama. Seryoka. Mama, gusto ko desu desu. Oishi? Delicious? Yes. Wow. So, what do you want? Ha? Iriru? Naku, makulit yung aking anak. Oh, sige, irite. Kuko, ito, irite. Iriru? No? What do you want? This one? Diyan, tabite, sure. So, we will wrap this one like this one. Sauce, okay, get the sauce. Put it here. Sauce, kuko na rin. I will wrap this one like this. Oh, wait a minute. Matatapon siya. Ganyan ko muna pala siya. Ganyan.
And then, just like this one. And then, kung may pambalot kayo, pambenta nyo, pwede nyo siyang ibalot sa paper wrap or paper sheets. Ayan. Taste test! Umay daw! Guys, yung umay, ibig sabihin nun sa Japanese is masarap. Yummy! Yummy! Yum, yum! これ挟んで食べるの美味しいな。美味しいね。Yum, yum! ね、これで起きるわ。なんで？これ入れるけん。Ayan. Ganyan kami kumain dito guys, magulo. So ayan. Yummy. これ入れるか？入れます？入れます？ What? 入れます？ No, no. No? Yeah. Magugulo yung aking mga tikiting, kaya magulo rin yung hapag namin. Pero masaya na mahirap. Oh, don't do that. Mami, go ba? You want carrot? Ninjin. Ninjin taberu? So there you have it guys. Ang ating homemade again, yummy. So yung sinasabi ko kagabi na nung kagabi nung naluto ko yung wrapper, tortilla wrapper na maalat, salty. Eh wala na siya kasi tama lang pala. Tama lang pala na salty ito kasi yung feeling is tama lang, mild. So pag nilagay mo siya dito, nirap mo siya dito, eh hindi mo na malalasahan yung saltiness nung tortilla wrapper. So okay lang pala na 2 teaspoon ang ilagay. So yun. We discover new things. So talagang ang baking is baking is learning. So ayan, masarap siya. Yummy. Yummy. Naubusan ako ng ketchup kaya ang ginawa ko is mayo, mustard. So, pero kung may ketchup kayo, lagyan nyo ng ketchup at mayonnaise yung all-ra sauce ang tawag nila dito. Yung mayonnaise at saka ketchup. Masarap din siya. Yummy. So, paano ba yan guys? Maraming salamat sa panonood ng aking video. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel at bagong salta ka pa lang, please subscribe and support me po. Maraming salamat po in advance at please comment down below kung ano yung gusto nyong lutuin ko na pwede kayong mag-request sa akin. Ayan, comment down below and request the recipe that you want me to cook and upload here in Bread, Cakes, and Delis. So ayan, ayun po. Ito po yung ating homemade tortillas. Masarap na pang-agahan. Pwede nyo rin pong palitan yung aking ginawang sliced cabbage ng lettuce, chopped lettuce. Kung meron kayo, pwede nyo rin pong lagyan ito ng sliced tomatoes or whatever na pwede nyo extenders na ilagay. Maraming salamat po. Masarap. Diyan talaga. So dyan, hanggang dito lang aking video. Maraming salamat. Paalam. Bye-bye, Ste. Bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching my video. Please subscribe, like, and share. See you on the next upload.